What's up? What's up mga sipit? So ito na po yung nahuli namin sa una at sa pangalawang pandaw. Yan. All goods po yung pandaw natin ngayon mga sipit. Sobrang good quality yung mga alimaho na nahuli natin. Malalaki at matataba yung mga lalaki. Sobrang tataba po ng mga alimaho na nahuli natin sa panlalambat mga sipit. Yan, kalahating tray o almost isang tray kada pandaw yung nahuli namin. So ito yung palawang pandaw namin, taba o, grabe. Ito yung solid sa taba mga sipit, sobrang tigas at sobrang daming laman yan. Yan, matataba yung nadadala natin ngayon sa panlalambat. So marami pong nahuli kapag kagabi kasi mas aktibo yung mga alimango kapag sumasapit yung gabi. Kaya kung mag-harvest kayo, mas better na mag-harvest kayo ng gabi kasi mas aktibo po yung mga alimango, mas gumagalaw sila. Unlike kapag umaga, sobrang init kasi possible na nag-stay lang sila sa isang pwesto. Parang tao lang din yan mga sipit. Yan, baklang alimango. Grabe, solid sa taba. Laki. Yan, yung pulaan. Mr. Pula. Pulaang alimango. Solid din to sa taba mga sipit. Oh. Isang piraso lang. Oh. Puputok yung batok mo dyan. Daan-daan lang po sa mga kumakain ng alimango. Baka kayo tumaas yung BP. Blood pressure niya, tumaas. Grabe yung mga pula, no? Sobrang solid talaga sa taba. Ayan. Almost isang cooler na pandaw natin. Nalaki ng mga limao na to. Nakakaano sila? Makayama lang. Makayama sa Kapampangan, mga kasipit. Kasi nga pa, sobrang lalaki ng mga limao na rin. So, age po nila is 5 to 4 months. Yung mga alimango to, that's why ganyan po sila kalalaki at ganyan sila katataba. Matanda na po yung mga alimango. Ready to harvest na po ito mga sipit. Tinamahan yung oras. Laki ang limang. Pulaan. Antuanan mo kanyang king. Malapla to sa laki. Lunis, balong niya lang. Mga sipit, naka-isang cooler na po kami ng limango. So, may mga lalaki, babae, sorted po yung mga nadadali namin. Yan, this time din na po masara. Kailangan natin bawasan. Magsara.
sarado. Para masarado natin para hindi lumabas. Hindi na lumabas. And bawas po tayo ng dalawang piraso in order to close the cooler para hindi lumabas si Mr. Crab. Stir pula-pula ang mga sipit. Po mga kasipit, po yung mga nahuli nating alimango, ha? Sobrang lalaki, jumbo. So nakadalawang pandaw na po kami. Yung cooler natin kanina, ito puno na. Ayan, silip, masilip sa inyo yan, puno na mga sipit. Ayan, si parang Angel Baby. Angel Baby yung nagpapanting natin, naglalamba natin, no? Professional po yan, this kind of job, mga sipit. So, ayan, time check. Just na ng gabi. O dalawa. Hanggang atlong pandaw pa kami dito, mga sipit. Ayan. Po mga siwit, dito po tayo sa bagsakan ng alimaw kay paring Saya. As you can see, maraming tray ang nakalagay dyan at iba't ibang klase po yan. May mataba, may payat, may reject, may sakto lang. So may git limang klase po yung alimaw namin na nahuli. Ayan, kinakalasin na po ni paring Saya mga alimango natin na nadali natin. So overall na dalawang tray po kami, dalawang kulay yellow na tray. So ang estimate po dyan mga sipit is 100 pieces na alimango. Malalaki lang po yung mga alimango kaya kadalawang tray po kami. Ayan, may mga pula, mga bulik na alimango na nadali tayo mga sipit. Explain ko lang po yung word na pagkakalase or kalasihin. So, ibig sabihin po nun is examine po yung alimango kung mataba po siya or payat. And then, after that, ilalagay siya sa designated place. For example, mataba, ilalagay sa mataba. And then, kapag isa lang yung sipit or one leg, ilalagay sa one leg. And then, kapag payat naman, ilalagay po yun sa payat. Yun po yung purpose ng pagkakalase para malaman kung ano yung quality ng alimango mga sipit. Sa mga nagtatanong po kung makamagkano po kami sa pagbebenta sa mga nahuli namin alimango is 100 piraso po yung estimate ko. Sa mga nahuli po namin, bumalasak po sila ng 230 pesos kada isa. So kayo na lang po yung mag-compute sa mga curious po at gusto malaman yung total na amount na kinita namin for this harvest mga sipit. And if you have any question about this video, please comment down below mga sipit. Bye for now and take care always mga sipit. Bye bye.